Welcome back to our YouTube channel. It's me again, Princess. So, ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog kasi last year, 2021, nag-take ako ng board exam. So, nag-prepare ako ng ilang months. Start ako noong August, nag-review, tsaka nag-file ng board exam. So, konti lang talaga yung mga na-upload nating videos noong 2021, mula nung nag-start akong mag-review. So, for today's video, i-share ko sa inyo yung journey ko, kung paano ako naging nurse, kung ano yung mga preparation ko sa board exam. Bibigyan ko din kayo ng mga tips kung paano kayo papasa. So, without further ado, let's watch this. Mula lahat ng to dahil sa pandemic. So, una, nag-work ako sa isang bangko. And then, abutan ako ng pandemic. Kaka-start ko pa lang dun mag-work. Parang 1 month pa lang ako dun. And then, na-stop yung work ko dahil naging skeletal yung work doon. So, ang mga pinapapasok nila ay ang mga senior na. So, hindi ako pumasok dun parang ilang months. And then, blessing din dahil nag-check ako sa Indeed ng trabaho. And then, may nakita akong isang work sa isang hospital, pero isa siyang office work. Then, na-hire din ako agad. Binagbigyan nila ako dahil din siguro sa aking mga experience. Then, naging katrabaho ko yung mga nurse. Una, na-encourage nila ako na mag-take ulit ng board exam dahil lagi nilang sinasabi, sayang naman yung pinag-aralan mo, sayang yung gastos. Totoo nga naman, sayang nga yung effort ko, pinag-aralan ko ng ilang years, then susuko ka na lang ba? Yun ang lagi nilang sinasabi. Hanggang sa isang araw na motivate na nga akong mag-take ng board exam. So, super grateful din ako sa mga ka-work ko na nurses sa lagi nilang pag-motivate sa akin, lagi nila akong in-encourage na mag-take na ako ng board exam. Laging sasabi na, kayang-kaya mo yan, princess, ganyan. Baka this time ibigay na sa'yo, ibigay na yung lisensyang matagal mo nang pinagdadasal. So, bago mag-August, yun nga, na-encourage akong itry ulit na mag-take ng board exam. Guys, na 1 week before ako mag-file ng board exam, nag-ask muna ako kay Lord Jesus Christ ng sign. So, ano yung sign na hiningi ko kay Lord? So, sabi ko kay Lord, Lord, kung para sa akin tong lisensyang to, kung time ko na bang mag-take ng board exam, bigyan mo ako ng 5 taong magsasabi sa akin na mag-take na ng board exam within 7 days. So, 1 week yun. So, ang nangyari guys, 1 day pa lang na hiningi ko yung sign na yun. More than 5 na yung binigay sa akin na tao. 5 sign na yung binigay sa akin. So, ang sabi ko sa sarili ko, ito na yung sign. Isang araw pa lang. Yung hiningi ko yung sign, binigay ko na. Tapos, nung nakapag-file na ako ng board exam nga para mag-exam, pinahiram ako ng mga review materials ng mga ka-work kong nurses. So, shout out kay Ma'am Mariel na nagpahiram sa akin ng books, 2 books yung pinahiram niya. Tsaka kay Ma'am Ivory yung notes niya nung nagre-review pa siya sa review center, which is top rank. And then si Ma'am Mariel, pinahiram niya ako ng Carbalita na book. So, kung gusto nyong malaman kung ano yung mga review materials na ginamit ko, just keep on watching. Shout out sa'yo. Thank you sa pagbigay mo sa akin ng uniform. 2 pairs yung binigay niya sa akin, guys. So, sobrang generous niya. Hindi na ako bumili ng uniform. Ginamit ko yun sa aking board exam. Kung may mga ingay kayong maririnig sa vlog ko dahil boarding house lang ako dito. So, malalapit yung mga bahay. Katabi lang namin.
Yun. So, ang ginamit ko lang na pang-review ko ay ito, Carl Balita. Ito yung review materials ko na ginamit ko nung unang take ko ng board exam. So, ayan. Puro test questions to. So, ang ginawa ko is, every day off ko is titake lang ako dito ng quiz, kasi may mga question dyan. Tapos, may answer din siya sa baba. Then, ang kagandahan nito is may rationale din siya sa baba dito. Then, ang ginawa ko is, nag-download lang ako sa internet ng ganito. Yan. Parang 100 questions siya. So, nag-practice din ako dito ng shading ko. Kung paano mag-shade ng maayos. Ganyan. Then, ipa-flash ko na lang dito sa screen yung mga pinahiram sa akin na materials na book. Carl Balita din yun, guys. So, kung gusto nyong mag-self-review lang, kasi ako, self-review lang talaga yung ginawa ko. Hindi na ako nag-review center. Kasi trinay ko lang talaga kung papasa ako sa board exam. Yun. Kung kaya ko, kaya nyo din, di ba? Then, binasa ko lang din yung notes nung isang nurse sa top rank. Yun lang yung mga ginamit ko na review materials. Yun yung preparation ko sa board exam. Then, isa pa pala guys, sa Google, sa Google Play, pwede kang mag-download ng mga reviewers doon. Makakatulong siya sa inyo. Kasi, meron din siyang mga test questions na i-provide. Yun, gagamitin mo lang yun. Then, after mo siya magsagot, meron din doong rationale kung bakit yun yung answer. So, makakatulong talaga siya sa inyo sa test-taking strategy nyo pagdating ng actual board exam. Then, guys, yung preparation ko, dahil nga nagwo-work ako, every day off lang ako re-review kasi pag day ng work ko, ang hirap din talaga review before ka pumasok ng work kasi syempre, mapapagod ka na din. Then, trinay ko din naman review sa trabaho ko pag may mga times na wala kaming ginagawa, pag hindi kami toxic sa work. Pero, syempre, ang hirap din talaga mag-review kasi mahirap pagsabay yung trabaho. Tapos, nagre-review ka, hindi ka talaga makapag-focus. So, guys, kung kaya kong pumasa, kaya nyo rin. So, ini-encourage ko kayo, kung isa ka graduate ng nursing, itry mo nang mag-board exam. Tapos, kailangan mag-pray ka. Yung talagang gustong-gusto mo nang mag-take, dun ka mag-take. Kasi, inantay ko din talaga yung time na to na mag-take ng board exam. Yung talagang ibibigay na sa akin. Sabi nga nila, pana-panahon lang yan. Kung hindi mo pa time, hindi nila ibibigay sa'yo. So, pagdating ng board exam, 2 days yun guys, di ba? So, first day ng exam natin, di ba? 300 items. And then, sa second day natin is 200 items naman. Total of 500, di ba? So, sobrang grateful ko sa mga kawork ko dahil pinag-pray talaga nila ako. Then, yung mga pinsan ko, my sisters, and si tita, si mamang ko, at ang aking mommy and daddy and my brother, my kuya Peter, pinag-pray din niya ako. Sobrang grateful ako sa inyo guys dahil kasama kayo sa journey ko sa pagpasa ko sa board exam. Gusto ko lang din ito ma-share sa vlog ko para ma-encourage yung mga nawala na ng pag-asa na huwag kayong mawala ng pag-asa. Just keep on fighting and i-try nyo lang na mag-exam ulit dahil hindi ka gagraduate kung hindi mo kayang pumasang sa board exam. Yan. Tapos ito, inaali ko to kay Lord Jesus Christ dahil kung hindi naman sa Kanya is hindi naman talaga ako papasa sa board exam. Alam nyo ba guys na everyday, nagpe-pray ako talaga. Parang every minute din. Ang OA, diba? Every minute ako nagpe-pray kay Lord na
ibigay niya na sa akin tong lisensyang to. Kung maalala kong magti-take pala ako ng board exam, pag naalala ko, magre-pray ulit ako, ganyan. So, dapat ialay mo to kay Lord kung gusto mong take ng board exam. Dahil, kung hindi dahil sa Kanya, hindi tayo papasa. So, yun guys. Mag-take na kayo ng board exam. Huwag niyong isipin yung mga negative, yung mga taong sabi, hindi mo kaya yan kung hindi ka mag-review center. Kasi madami akong narinig na, mahihirapan ka dahil hindi ka naman nag-review center, nag-self-review ka lang. Pero hindi. Kung ibibigay sa iyo talaga ni Lord, ibibigay niya yung lisensya mo. Ito nga pala yung lisensya ko, guys. Ayan. Itong video na to ay ginawa ko para ma-encourage yung mga sumuko na sa nursing. Sana guys ay ipagpatuloy nyo yung journey nyo. Kasama nyo kami, mga nurses din na may mga lisensya na alam kong gustong-gusto din nila kayong pumasa. Dahil yun ang naramdaman ko nung nag-work ako. Kinikilabutan ako guys. Gusto ko talagang i-encourage kayo na mag-take din ng board exam. Gusto ko din na magkaroon kayo nito. So, ayun. Thank you for watching guys. God bless you all. Bye-bye!